Sa lugar ba? Oh, green. Kaya nindot ang view, especially ang sunset sa the color they use is blue, represents the true colors. Muna na sa nagkahatag o gayag sa atong place sa Santorini. Then, kung ansad siya kanang hindi ka siya kanang ingon siya na kanang kuhan yun ba, nindot ka yung call pero maka-relax na gano'n, maka-enjoy. Fantastic. Fantastic.